Ako ang iyong kapitan, what's going on? My name is Captain Shades at ito ang ating ipapalabas ngayon. Grabe! Yan ang aking intro dahil grabe ang ginawa ng ating kababayan na si Mecel Gadut of Candon City, now playing for UST dito sa UAAP Girls Chess. It's Mecel Gadut of UST versus Getubig of FEU. Talaga nga namang ang lupit ng kanyang ginawa rito. Panoorin nyo mga kaibigan. This is a very exciting game. White si Mecel dito at black naman yung kalaban niya from FEU. Grabe talaga. Panoorin nyo ha. Don't worry, this complete game will be played a little later. Gusto ko lang ma-highlight itong ginawa ni Mecel Gadut dito sa laban na to. Yang, pagkatapos ng Queen D3, after this one, aba, grabe yung tira ni Mecel. Bishop takes H6. Kayo, nakita nyo ba yon? Baka hindi. Nakita ni Mecel itong Bishop takes H6 na napakalupit. Ano yung ginawa ng kalaban? Gusto nyong malaman? Panoorin nyo ito ng buo kung anong resulta ng larong ito. It's Mecel Gadut of UST going up against FEU right here on Captain Shades YouTube channel. Pag di pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, paki-click ang subscribe button and the notification bell so that you guys will be updated in my up-and-coming videos. Thank you.